Mga kabady, andito ngayon si Buddy, oh. Nagluluto. Ayan, oh. Hindi nyo alam na chip cook siya. Yan yung best recipe niya na ginagawa niya. Tuna pasta. Tuna pasta. Ayan. So, tignan mo sa prueba to. Kasi tignan mo yung kasama niya sa bahay, oh. Tignan mo, ang payat. Kumain sila kanina? Kumain sila? Sila kain? Ano? Ang sarap. Sarap. Tingnan nyo, Buddy, oh. Busog-lusog na naman ako nito. Dati ka namang lusog. Bakit may ano? Lusog ka parang... Hindi bukas na lang kami sa'yo. Ate Alen. Ay, Rose. Bukas na lang sa kanya. Ano? Anong lasa? Anong lasa? Lasang tuna? Kasi tuna yan, di ba? Oh, kaya lasang tuna. Pag yan, naglasang sardinas, patay tayo dyan. Medyo matabang. Eh, matabang. Lalagyan daw ng asin. Kasi medyo ano to eh. Ah. Sige kong batang. Hawak mo na. Umihinay ko na. Umihinay ko na. Steak. Sa paminta na. Apa natig sa jidat? Di ko apoy. A few moments later.